Kuya, magmasa din ang kuwanso na eh. Siminto. Kay Sara. Ha? Look, namiya na buslutan ko yun eh. Pasok mo yung miya ka na siya. Saan mo na? Pwede mo na, pan! Itlog mo na! O sa itlog, ako na siya lingin ano? Among itlog ay lingin. Huwag maganahin mong lingin na. Puro mo na itlog! Ay, buko! Ayaw niya na, sudan na no? Isuod na na! Lain nagpurmas kag buang ura rin nyawag ag sopa sa kuanan. Karbon. Oh? Kano, kung saan daan mo kano? Uyo na lan, itlog ni skogtong. Ora ko tis unggoy oy. Supabi. Ba, ano mo mga takmol? Muna mo nagdidya turutol oy. Mo ni Spaniard son. Kaya taman. Tanga to Sara ng pagkawas mga tokmol. Uy, ako na sa'yo masabi! Ako yung masaba! Kaya ata nito nagtapping sa langaw oh. Langaw yung papilit na. Iduot ba para masama? Yawa! Siguro nagdadala ni son. Bilang lang, gabol nga ni Malang. Tinuwan pa na yung ay, yan naman yun. Ya, tukol ka? Kanang baking powder para sa nasa all-purpose flour. Di, like spilling na. Kaya taman! Saman, lunod na ko ni tanan? A few inches later. My bread is from Maramuros. Ha? A few moments later. Day 4. Tuyok ra siya. Piyok. Di ko balabot so, nindot kay mo ha? Ako god? Ilom dia, di kakabahoy. Show me what you got. Look! Tinuta! Tawa! Oh, kana. Shit! Kusuki ko mukha niya, tanawa na mo. Kama ko na kumahimo. Lutong mata ni mo ron. Kaya taman! Lagi na taparoso di ko. Binis. Hugasan ko ni! Kasi dyan. Ako na yung hugasan ni! Ako biglang mo lang may hugas! Bye boy! Musta naman itong nilabahan ni Azul nga siminto doon? Okay na? Ngaon yata, naipahan diri. Ay kalimutan na sa final ingredients na. Naaring final touch na o ni pinakalaming ingredients na diri. Butang na mo. Muburot ma yung pan, ano? LOL! Ha? Kaya taman! Yawa! Inig sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang kantao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran.
makatulong sa pagsalok sa kahaponon. Ug sa dughang nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapto, kakianot-anot sa pulog ning mga luha, wakinutuban way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sa season man.